Dito kay Lumanog, tsaka kay Bingo Tabayoyong. So mag-aabot talaga dito. Ayun, umangat na nga si Ismael Grosbe, mga idolo. Tinugis na yun, Daryl Donate, tumutugis pa rin si Wally Monteo, tsaka ito si Ram J. Carion. Nagkakadiinan talaga dito sa grupo na to. Dito talaga sa goal! Dito talaga sa grupong to, nagkakadiinan. Yun, show out. Yun, mahabol pa rin. Medyo dumidiin na ito ating grupo. Nagkakabigayan. Diyos ko po. Oh, mga saliwag masisip kasi yan. Sino ang dadulungan na pa mo? Okay, yo. Diyos ko po kain do. Okay yan. Shower out. Okay. So, ito tayo sa open road bike. Pro amateur. So, bago tayo magbakbakan. Pero ating shoutout si Barangay Captain Mario Blando. Oo, hindi na tayong batang-bata. Team Navy. Future Team Navy to ha. O, ano, si Luigi. Huwag nag-swipe na sa ano na. Oy. Si Ayan, nako po. Ito na si Aidan James, saka si Ismael Grosbe. Marco Lumanog. So, ayan, Darren Golatre. Team Fortune. Oh, wow! Sino to? Shout out! Naku, nakakalimutan ko yung mga pangalan nyo. Oh, ito, si John Lloyd Cuenca, si Ben Hur. Sino to? Ito, si Marco Lomano, and Ruf Tumlin. Wala nang takas dito. Ay, ito pa pala. Sino to? So, ito. Si Ninyo Lim, at saka Dominic Perez. Jesus Garcia, unahin ko ayaw. Mga bata niya ng siklista ng Pangasinan. Tarbuan natin itong mga to. Yo. Okay, shoutout muna bago kalas. Ang sarap show. Oh, ayun, nakita Jess Mendoza, nasa harapan. Dito ba siya challenge itong mga amateur cyclist, itong mga pro cyclist. Kung kaya nilang sumabay hanggang dulo o sumabay hanggang kalahati. Rolling. Matikas itong siya ito na. Yun o. Okay, malapit tayo sa flag down ha. Wala, parang ano to? Ayun, parang. Parang ano to, mga idolo, pero nakagad mga balat ng dalawa. Ito, yes. Yun, may mga balat yan at dinulim. Ito si Jesus Garcia, at saka yung isang naka-blank. Taga-Dagupan. So, ito yung ating Harrison. Ito, sino to? Si Roddy Fernando. Si Marco Lumanog yun. Saka ito isa, masang matigas siya ito. Maganda ang postura ng katawan. Sa likod. So, ito, may umabot Team SDCC. Kaya ating grupo, mukhang lailo-lailo lang muna. Rustom Lim, Aida Jess Mendoza, Warren Bordeo. At champion lang hapon. Wabakbak na naman ngayon. Oh. Kaya ito, mukhang panto ni Cesar Katambay ha. Ba, maganda yung bike na ito, mukhang pangayano. So, wala tayong sarapan. Tignan tayo kung may mga pro cyclist lang naka-breakaway sa harapan. Andito rin pala si Arvin Arbendres. Oy, nagkakalasa ng mga bituka. Naku, malayo na yung breakaway ha. Angat! Dapat makabigay sila John Lloyd dun eh. Sarap. Okay, si Yan ka, nandito lang sa gitna ha. Si Yan, number 1. Sarap.
Uy, nagkakaba sa harapan. Oh, takbakan sa harapan mga idolo. Ang sarap. Jalo, dikit! So may kotse sa harapan. Oh. So, ganyan na. So, okay yung bad boss na. Ito, Ismael Gorospe. So, meron tayong breakaway. Ito ba yun? Ito. Aida Jace Mendoza and Daniel Golatre. So, meron pa tayo sa harapan. Sila Marco Lubanog. Sa likod. Abutan kayo dyan. O, sabi ko sa inyo. Sa kurbadahan. Saan nyo dito ha? Okay. Yan. Oh, okay na. Tayo doon. Pa-shoutout sa mga. Yo! Hey! Kabahaga mo na. Ito. So, meron tayong mga breakaway ha. Harapan. Harap. Oh, mga sa kaliwa si Daniel Golatre. Boy, nagbe-breakaway si Daryl ha. Iwan lang. O mga ta si Daniel Golatre. Kalawa, Marco Lubanog and Dominic Perez. Dito rin si Aiden James. So, breakaway. Tatagal kaya hanggang dulo itong si Daniel Golatre ng Team Exodus. Ang kayang speed, 50. Panatan mo! Pero madalang yung nananalong breakaway. Ang kalaban mo, pro. So, ito yung ating mga pro. Sa likuran. Si Meto Trubio pala. Meto Trubio, Marco Lubanog, si Ram J, si Leonardo Valdez. Sino ba ito? Naku, nawala si Rodney ha. So, ito. Patikang Rey Batista to. Si Dominic Perez, sa pilikod, binagabot. Kaya si Rostumli, man. Naku, hindi ko na isang yun ha. Wala na, lumayo na. Yun o. Makakabuta na si Darren, mga idolo. So, nagkaangatan, Ramjay, yung mga sa kaliwa. Sinuntan ni Marco Lubanog, Leonardo Valdez. Dominic Perez, si Luz Garcia, ang mga gogol-gol dito. Rustum Lim and Aida Jace Mendoza. Si Aida Jace, sa likod. Si Minyo Lim pala yung dito. Saka itong si Meto Trubio. Ismael Gorospe yung isa. Ano pangalan ni Aida mo? Ang Abdel yun. Speed nila 50 ha. Yan, Ismael Gorospe, Marco Lubanog, Leonardo Valdez, Dominic Perez, Rustum Lim. So, agwat nila sa peloton ay mga 150 meters lang. Right away. Matatag pa rin sa breakaway itong si Daniel Golatre. Speed niya 50. Grabe, sa totoo lang. From Metro Manila, dumayo sa Pangasinan. Ayaw na kayang sumaway, pero ito, ensayo to. Tagaan nyo sa bata, one of this day, itong batang to ay magiging isang pro cyclist. Napakasipag pag-ensayo. Pamangkin yata ito, o apo, pamangkin ni Tour Legend Danilo Tabuon.
ng Binaro ng Pangasinan. Ngayon ating checking group ha. So lumalayo yung pagitan. Ito patatagan to ang idolo. Pakalasan. Didikit na si Idolatre. Ito yung ensayo to. Wala malayo ha. Malayo na. Tati Idol yung ating nagpa-picture kanina. Puti na, meron tayong mga supporter na gano'n ha. So ito. Ito na yung ating, more or less, mga 200 meters. Ang labaw ng breakaway dito sa ating peloton, makapal tong peloton natin no. Luke Jerby, nakita ko yun, si John Lloyd Cuenca, Ben Hall, Lorena Paulo. Third group. O yun o. Habol Idol, kaya pa yan. Ensayo. Yun. Diyos ko po, kain daw. Kalas agad. Pinabili na yung suka. Bumidal na. Yun o. Ayun na, ito breakaway natin. So, sila pa rin ha. Hey, ay! Kala ko naman, second group na kayo, Idol. Panoorin nyo na lang. Okay, humihiwalay na grupo. Ayun o. Wala. Ito yung atin. Kala ito ay. Uy, Armin Hernandez, Dave Valendiano. Ito si... Hindi ko nakikita si Kwa. Okay, ito yung atin. Pinaka-kalilokan. So, naman dito si Bulanday. Shout out na lang. Wala. Si Armin Hernandez, Dave Valendiano. Kastas. So, habulin natin yung second group. So, dito si Rodi Fernando, John Lloyd Cuenca. Si Jingo Tabayo, yung dito pala. Si Joshua Estrada. Si Joshua ba ito? May kumusta sa'yo si Maria May. Ito, Pedro. Ano nangyari nga Idol Jing? So, Rodi Fernando, si Lorena Paulo. Wala. So, gano'n kaya layo na ating breakaway dito sa ating second group na nag-abol. Si Rodney, si Lorena Paulo, John Lloyd Cuenca, Wally Mondeos, si Tracer, si Jinko. Yan ang ating peloton. Peloton! Yan, breakaway. 2, 4, 6, 8, 10 riders. Second group, o tama. Tapos may mga masarap tayo dito ang kasama. Shout out sa inyo. Si Bona Kid. Si Bona Boy. Hello! Iyo. Diyos ka pa, kain daw! Iyo. Hinto na lang kayo dito, mas marami mong kan dito. Ang sarap mo, idol! Yun o. Sisipilayo pala. Kainin ko rin! Habal, Biraw! Biraw! So, dalawa na lang ito ating breakaway. Si Leonardo Valdez and Dominic Perez. So, ito yung ating checking group. Dumikit pala yung ating third group kanina. Dito sa mga breakaway. So, yun o. So, gumaganda ang ating kapanan. Sa latest natin, dalawa na lang yung ating breakaway ha. 1 na, 1.
Leonardo Valdez. At saka si Dominic Perez. So yung ating third group nila dumikit dito sa ating buhay-kaway. Pero umalpas naman yung dalawa, si Leonardo Valdez at si Dominic Perez. So sino itong mga dito? Jesus Garcia, Ben Hur, Jingo Tabayo, yung Lorena Paulo, Randy Carion, si Warren Bordeos, Mulatre Metot, Rose Sublim, Jalod Cuenca. So mga natin pupunta si Lorena Paulo. Mga si naman itong si Lorena Paulo ha. So itong si Lorena Paulo. Ito mga si Lorena ha. So nakalpa siya dun sa grupo. Yun. Iyak. Gusto mo kain doon. At Lorena Paulo, nakalpa siya doon sa grupo ha. So sa likod. Sa likod. So lumalayo. Ay, ayan ha. Iyaw. Roddy Fernando. Ayun, umangat na naman si Darren sa harapan. Nagkakaangatan dito ha. Ayun o. Uy, umangat si Darren o. Kaya saan ba kayo? Ay, sa United. Shoutout na lang. Shoutout na lang, walang sticker. Okay, ito natin dalawang breakaway ha. Si Leonardo Valdez and Dominic Perez. Umalpas sila doon sa grupo ng mga breakaway kanina. So, dahil karong nakita yung alpasan dahil namahin na tayo. Mukhang kakalas na tayo. Valdez versus Perez ang labanan dito. Kaya-kayang sabayan to ni Leonardo Valdez. Ito si Dominic Perez. Yung Honda, ang team yata ni Leonardo Valdez team Vantage o team Ilocos. So mamaya hintayin naman natin dito yung ating second group. Dahil sa second group nagkakabalantan doon. Nakakalamang lang to ng mga 150 meters doon sa ating second group. Okay, nagbabalatan dito sa second group. Ito Ismael Grospe, si Darren, Warren, Lunes Tulim, Randy Carion. O, tigyan, nabawas-bawas ano. O, nagpakalason dito ha. Nagulo sa likod. So, nagpapakalasan dito sa grupo na to. Ito, bumalas na sila Jalod Cuenca. Ito, si Garcia, mukha pakalas na rin ha. Masarap, nagbabalatan no? So, ang naiwan na lang na-amateur dito ay itong si Danon Dulatre, Rose Sublim, Randy Carion, Roddy Fernando, Ismael Grospe, Warren Bordeos. Naiwan na rin si Jesus Garcia. So dito talaga sa grupo to nagkakaroon ng matinding balatan. Ayun, umangat naman sa kanan itong si Ismael Grospe. Sa kaliwa naman si Randy Carion. Nagkakabalatan na. Daryl Dulate, nagpapakalason dito talaga. Dahil wala pa lang 7-11 sa harapan, wala si Marco Lumanog. Ayun, umangat na naman, no? Nagkakaubusan talaga dito. Nag-uubusan. Ito, kumakapit pa rin ito si Jesus Garcia. Matibay pa rin. At kanan naman, si Warren Bordeaux naman. Di ba rin? Daniel Durate, kawawang mahabang mga idolo. Mukhang nagkakaubusan dito. Roger Carion, Roddy Fernando, magka-team dito. Ismael Grospe, mukhang nawala si Marco Lumanog. So, nagpapakalasan itong grupo na ito ha. Nakahabol ulit itong si Jesus Garcia. Nakadikit. Ayun, mga talaga, Warren Bordeaux. Tinukis na agad ni Daryl Dulatre. Ito naman, si Ismael Grospe. Uy, mukhang naubos. Naku po, Diyos ko po, kain doon. Sabog. Sabog ang gulong ni Roddy Fernando.
Kailangan talaga dapat kondisyon ng bisikleta mo rito. Sa init ng araw na to. Napakainit ng sikat ng araw. Ang simoy ng hangin, napakainit din. Pati ang singaw nating kalsada. Pero nagpapakalasan talaga dito, nagpapakalasan. O, Ismael Groste, yun, ayun. Yun, ito, nabitawan pa. Matibay ito si Daryl, ha. Napakainit, mga idolo. Grabe. Ito. So, naiwan na yung grupo. Titingin kayo sa likod. Wala pa. Ay, wala. Sa naman niya yung umangat. Tinugis niya agad yung Daryl Dolatre. Nagkasuluran na naman. Nagpapakala na talaga ito. Uubusan to. Sino kayang mauubos dito? Ikon, ha? Ay! Ah! Tingnan na ba? Ayun na. Nagpapakalasan ako, masyado nang magilid yun, ha? Sino kayang kakalas dito? Bumibilis ang balata ng ating mga second group, baka abutan pa nila ng ating first group, ha? Isa pa yata! Isa pa! Apat ba yan? Apat? O, isa pa. Umakata si Rostolin. O, no? Nag-hit nung si Ismael Groste. Warren Gordeas, yung si Daryl Dolatre. So, ito na si Rostolin. Madiin ang pinal, ha? Isa pa raw, isa pa! Hindi, apat eh. Nako, nakalayo na, ha? Nakalayo na itong si Rostolin, ha? Sino nung binaiban ang second group? Ang kanyang speed, 52. Oh, diin na to. Saganda, no? Saganda, hindi rin niya, nakalayo na. So, baka dumikit pa to doon sa ating mga breakaway. So, dito tayo. Bumigwas, ano? Ay, si Conpalme. Umabot yung grupo. Umabot, oh. Advance! Umabot pala yung grupo. Yung second group, pinaka-third group, umabot, nagkakabarata na. Pinag-dialog ko nga, umabot pa lang pala dito. Yung grupo nila, dumikit. Natin yung mga breakaway, ha. Yan kung gaano kalayo ang agwat nila. Mukhang nagkakabaratan sa second group, eh. So, makakadikit pa kaya ito si Rostolin. Doon sa ating dalawang breakaway, si Dominic Perez and Leonardo Valdez. Yeah. Ay, dapat makapal na supot. Ito na yung ating grupo. May umalpa si Marco Lumanog and si Jingo Tabayoyong. Ito yung ating pinaka main group. Daryl Dolatre, Rostolin. Yun, no? Sarap! Pinapaliguan ng pagmamahal. Yup. Nakasusunod ako, pinayagan ako. Tapos na, pinapaliguan. So, dito nagaganap ang matinding bakbakan. Sino to? Si Christian De Lena. Oh, dito na si Juan. Andito naman na to si Idol Jess Mendoza. Dito sa iba. Third group natin to, Jingo Tabayoyong and Marco Lumanog. Oh,
Dalawang pro cyclist, puro pro cyclist pala yan nasa harapan. Yung si Jigo Tabayoyo at saka itong si Marlon. Madidikitan kaya nila si Rosublem o madidikitan sila ng mga nag-aabol sa likuran. Ito sa likod, baka didikit na. So, naparaming tao dito. Okay, dumikit yung grupo dito kay Lunganog tsaka kay Jinko Tabayoyong. So mag-aabot talaga dito ayun, umangat na nga si Ismael Grosbe, mga idolo. Tinugis na yun, Daryl Donate, tumutugis pa rin si Wally Borteo tsaka itong si Ramsey Carion. Nagkakadiinan talaga dito sa grupo na to. Dito talaga sa goal! Dito talaga sa grupong to nagkakadiinan. Yun, show out. Yun, mahabol pa rin. Medyo dumidiin na ito ating grupo. Nagkakabigayan. Diyos ko po. Dito nagkakabalatan. Dito nagaganap ang matinding balatan. Uy, mukhang kumakalas. Tingnan. Yun, umangat naman sa harapan. Oh, Diyos ko po, si Warren Bordeaux. Sinunta ni Dolate, kawawa si Daryl Donate na tumutugis, mga idolo. Oh, mga saliwaan mo si Jesus kasi yan. Sinundan ni Lorena Paulo. Oy, wala bibita ka. Basta si Ramsey Carion. Ayan, angat, gano'n. May ito, Trubio, dito na sa Milimurana. Ayan, nagkakabaratan. Ito si Aida Diyos, hindi nakasali ito dahil naplatan. Hindi naalas ng bahagya. Hindi talaga sa kanyang araw na ito, ha. Angat, gano'n. So ito, may dalawang umalpas. Ito si Jesus Garcia, malakas pa rin talaga itong si Jesus Garcia. Bali 42 na to. Pero ang kalaban niya mga dobling mas bata sa kanya. So ito yung ating grupo. Pag-ahabol pa rin ito, ha. Dito nagkakaroon ng matindit, mainit na bakbakan. So ang ating breakaway, dalawa. Gusto si Dominic Perez at si Leonardo Valdez. Sumusunod sa kanila si Rosublem. At saka may dalawang humiwalay doon, no? Si Jesus Garcia at Lorena Paulo. Okay. Oh, nakadikit si Rosublem ulit. Ay, si Ngulim, ha? Marco Longano, Giselle Grosbe, Warren Bordello, Ben Hur, si Mercedes, at saka si Jaroid Coenga. Ha? Dumikit na nga. Ayun, nawala sa iban. Nawala si Valdez. Ha? So, nawala si Valdez, ha? Ang nangyari. Naiiwan si Leonardo Valdez. Nung dumikit siguro itong si Rosublem, pinakalas nila. So, ang natitira, go for gold. Dominic Perez at Rosublem. Talagang matitibay ito, mga bitiraan ito. Bitiraan kung saan panig ng bansa tayo ng mundo. Nakikipagtagisan na lahat. Kaya tangan-tangan talaga nila kanyang experience. Ano, napakabilis yan. Takbo, 55. Ensayo na nila. May kasama pang premyo. So, service shoutout natin si Barangay Captain Marlon Blando. Bilis, oh. Ilan ang takbo? 55. Grabe, ha. Parang nagpapainit pa lang to. May iba talaga pang batindihan yung ensayo. Naku po, ultra.
55 baka yung tamo hindi bumababa sa 50. Malakas talaga to. Ito si Leonardo Valdez. Napakalas ng dalawang GoPro Gold kanina. Ang lamang na mga 300 dito. So ito, third group. Warren Bordeos, Lorena Paulo, Enriquez Garcia. Ako po, mayayari pa si Cora. Mayayari pa yata si Leonardo Valdez. Nako, wala na, bumigay na iba. Ito na lang talaga matibay-tibay. Itong si Exodus, si Idolatre, Mel Grossman, Jingo Tabayoyong. Sana all! Ito si Ramjay. Ay, Ay, na. Parimate na to pero hindi na magre-remate to. So, panalo na itong dalawang to, mga yun, dalawang GoPro Gold. So, doon na lang tayo po-focus siguro sa limuran. So, malapit na tayo sa finish line. Sino ba ito? Si Jelord? So, bibigyan kaya ng magandang laban to. So, last 500 o 600 meters to the finish line. Ayun, start sa mga masarap. Ayaw! Diyos ko po kain to. Yun, no? Ito na, kain sa finish line. Last 500 meters to the finish line. Uy! Yan makikita ang dalawa. Magbibigayan o magkakarimati yan. So, sumlim ang dalong kapon. Sino kaya kayo? Si Dominic Perez naman kayo. So, sumlim. Kaya na, bilang birada, 50 kilometers per hour. Ano na? Magkakabigayan na. Magkakarimatihan ba ako mga pa? Pero hindi. Ross Sumlim ang nanalo. Yo! Gusto po kayo. Ross Sumlim. Dominic Perez. Sa likod. Pwede yan. Yun o. Shower out! Yo! So, ito si Leonardo Valdez. Hindi siya inabutan ng grupo nila Warren Bordeos. So, naku, malapit lang. Baka matugis pa, mawawala pa sa podium itong si Leonardo Valdez. So, hindi na abutan. So, ito yung grupo nila, Jesus Garcia, Warren Bordeos, and Lorena Paulo. Ito yung grupo, naku, nawala si Lorena Paulo. Kaya dito pa rin, nawala. So, top 5 ito. Magkakarimati pa kaya itong dalawa ito. Jesus Garcia, Warren Bordeos. Last 300, 400 meters to the finish line. Ayun o. Ayan na. Ayan, Warren Bordeos. Napakalapit. Warren Bordeos, Jesus Garcia. So, magkakarimati kayo ng dalawa ito. Abaso versus Expo. Ayan o mga Jesus Garcia na pinagbigyan na ni Warren. So, ating third place, fourth place. Itong si Jesus Garcia. Sa likod, Warren Bordeos. Ay, doon natatapos ang awaitit. Doon natatapos. Ayun, tatang. Ay, tapos ang kaso. Init. Ito si Lorena Paulo. Bali, pang-anim. Yo, shout out! So, ito. Yatin kung mag-remate pa to. Si Daniel Dolatre. Ito na lang naiwan na amateur. Tsaka si Lorena Paulo. Daniel Dolatre. Ayan. Umangat si Jingo Tabayoyong. Daniel Dolatre. Ismael Graspe. Nahuli tayo. Yung. Ayun na. Umangat. Jingo Tabayoyong. Daniel Dolatre. Ismael Graspe. Sino kaya? Makakadali pa ito si Daniel Dolatre. Jingo Tabayoyong. Pinalo ni Daniel Dolatre. Jingo Tabayoyong. Ayun. Malakas para si Daniel. Yo, Diyos ko po kain do. Ubos tayo. Ayan ka rin. Panay pro yung lima na. Si Ninyo Lim. Pakilan. Pang siyam.